KBP Golden Dog goes to the best radio management program, Radyo Klinika. Maraming salamat, KBP. Alam niyo po, nung inumpisahan po namin ang pag-uusap tungkol sa CPR, para kwentuhan lang po ito. Sinuggest ko po sa Philippine Heart Association at siguro dapat ituro natin ito sa lahat. At doon na nga po nag-umpisa, kanila pong isinulong ang isang bill para ang CPR ay ituro na po sa lahat ng mga bata sa mga eskwelahan. Ang Radyo Klinika po ay hindi lamang po nagtuturo sa kalusugan, kundi ang aming pong hangarin ay ma-empower po ang lahat tungkol sa kanilang kalusugan. Maraming salamat din sa DWIZ 882AM sa pagtitiwala po sa akin na hawakan ito sa loob ng 20 taon. Maraming salamat. Narito na ang programang maghahatid sa atin ng dagdag kaalaman tungkol sa iba't ibang karamdaman. Radyo Klinika sa DWIZ. Programang hindi ka malilihis dahil ang maglilinaw sa atin ay mga piling medical specialist. Radyo Klinika sa DWIZ. Programang bukas para sa lahat, lalo na sa mga taong may problemang pangkalusugan na naghahanap ng kaliwanagan. At ngayon, narito na ang programang Radyo Klinika. The KBP Golden Dog for Best Radio Magazine Program host, Maru Makano. DWIZ. Alam nyo, masarap po pala talaga umipo ng gintong ibon kapag sa'yo na talaga. For so many years po, nakikihimas lang ako sa DWIZ every time mag-uuwi ang aming istasyon ng Golden Dog. But now, thank you so much po. Maraming salamat din sa KBP. Dahil sa inyo, walang maliit o malaking broadcaster. Lahat ay pantay-pantay. Maraming salamat po. Magandang gabi mga kaibigan. Welcome po dito sa Radyo Klinika sa DWIZ. Ako po si Maru Pahati Sarne. Ngayong gabi ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa bato sa bato. Narito po ngayon kasama natin isa pong urology surgeon mula po sa Philippine Urological Association. Wala po iba kundi si Dr. John Mark Garcia. Hi Doc, magandang gabi sa iyo. Hi, good evening. Magandang gabi po. Yes, Doc. Oo, ito nga, marami ang mga nakaka-experience nito, no, na yung pag daw umihi sila, ang sakit. Pagkatapos may biglang para mga kristal na lalabas doon sa kanilang inidoro. Bakit nga ba nagkakaroon ng mga crystal-like stones sa loob ng ating, ng ating ihian? Okay. So, pag umihi kayo ng crystals, one thing, mabuti at nailabas nyo. Sakit nga eh. Yes. It is actually more painful kung hindi mo nailabas. But before we go into that, so chances are, meron kayong tinatawag na kidney stones. Passed out kidney stones. It's actually quite common, especially in our climate. And the most common cause for that is actually low water intake. So very variable kasi no, pag sinabi nating low water intake. And especially sa climate natin, mainit, ang low water intake in a colder area is different when you say low water intake in a warmer area. So, different yung tinatawag namin na advised water intake per day. So ilan dapat yung iinumin kapag lalo tayo mainit? Recommendation talaga namin is around 2.5 to 3 liters minimum water intake per minimum day. Pa yun, ha? Oo. Minimum yon. Actually, ang nakasulat nga sa libro, for patients na nagkaroon na ng kidney stones before, 3 liters of minimum urine output. Ibig sabihin, more than 3 liters dapat ang iniinom in order for you to come out with 3 liters of urine output. So, hindi basis ang water intake. Ang actual basis pala talaga is the amount of nilalabas, yes. Yun yung adequate measure of hydration. So again, yes, Doc. So sasabihin nila, teka, kasama ba dun sa 3 liters yung iniinom ko milk tea, at saka soft drinks, juice, yes. At saka yung sabaw, kasama yon? Kasama naman. Kasama. Oo. Fluid intake.
Pero ideally, we always advise water intake Dapat water. ang particular natin na in concentration, kumbaga. Yun yung papansanin talaga natin, water intake. Problem kasi with, sabihin natin, fluid intake, soda naman pala yung iniinom. Soda is a risk factor, no? For stone formation. May iba dyan, Doc, malakas akong uminom. 3 litrong Coke sa isang araw. Soft drinks pala. Kaya po pala kayo may kidney stones. Kasi soda can be a risk factor for development of stones, no? So again, the first thing I mentioned was actually dehydration or low water intake. That is one of the most common risk factors for developing kidney stones. Okay. Yung mga mahilig sa maaalat ba, nagpo-form din ba sila ng kidney stones? Actually, that's true. Okay? So, high salt intake can develop kidney stones. But take note, meron kasing misconception dito na ang gagawin mong bato ay salt crystals. No. High salt intake will actually predispose you with a lot of things. I will try to avoid medical jargons, no? But salt per se, hindi ka gagawa ng salt crystals sa ihi. It will actually predispose you to create calcium stones. And it will actually predispose you to decrease yung may tinatawag kami na enzyme in the urine, which is your citrate. It will decrease citrate. Citrate kasi is a chemical that your urine produces to prevent stone formation. High salt intake will result in decreased citrate. So indirect, again, with high salt intake, hindi ka gumagawa ng salt crystals. But indirectly, you're creating calcium stones. Indirectly, you are decreasing yung citrate. Which is panlaban natin with stone formation. So, pero in essence, yes, high salt intake will cause stone formation. Nako. Paano, Doc, yung mga mahihilig sa mga snacks, sa mga chips, di ba mataas yung mga ano niyan, mga asin niyan, tsaka yung mga noodles daw na kinakain nila. So, pwede na ito ang mag-contribute dun sa calcium formation ng stones. Definitely, oo. So for patients na nagkaroon na ng kidney stones before, part of our dietary modifications or part of our advice, please avoid chichirya. Please avoid instant noodles. Please avoid processed food. Okay? Kasi mataas talaga ang salt content ng mga yon. Pero admittedly, masarap kasi sila eh. Oo nga. Pati mga canned goods, di ba? Tsaka, yun yung ayuda eh. Paano natin? Paano naman yun, Doc? Anong kakainin? Kung yun ang ayuda. In the event na ganun nangyari, okay, ang pinakatotoong medical advice, avoid them. But in the event that you have no choice, yun yung meron tayo. Please increase your water intake further. Kung sinabi ko 2.5 to 3 liters, puro delata ang kinakain natin, nakikiusap kami, pwede bang 4 liters ang inumin mong tubig kung gano'n na nangyari? So nakaka-counter ng pag-iinom ng tubig itong kidney stone formation. Water intake really will flush out, no? Will flush out all the crystals that's being formed in your kidneys. At least mas madalas kang umihi, mas malabnaw yung ihi. So chances are crystallization is decreased, no? May tinatawag kami na term na tawag na supersaturation. Kumbaga, in a simple explanation, kung ang isang bagay ay concentrated, mas mataas ang chances na mamumuo ang crystals. Kung malabnaw, mas less ang chances na mamuo ang crystals. So please have a high water intake. Okay. Yung iba sabi nila, magbuko juice ka na lang kasi mas maganda yan para lumabas daw yung mga bato mo sa bato. Totoo ba yun, Doc? Nakakatunaw daw yung buko juice ng bato sa bato? Well, not nakakatunaw per se. Pero back to your first premise na, Doc, okay lang ba mga juice? Kasama ba yun sa 3 liters na fluid? Yes. So, if you drink lots of buko juice together with water, it's actually helping na mataas ang fluid intake mo. Other juices that can actually help you, cranberry juice, especially in women, alam nila yan, no? Pag nagre-regla, it's a good diuretic. So cranberry juice can help, buko juice can help.
But let's try to avoid yung ibang mga juice na matatamis. Lalo na yung mga nasa Tetra Pak o kaya nasa lata. So ang gusto naman namin sa buko juice, hindi ganun kataas ang sugar content. So by all means, please drink your buko juice and drink lots of water as well. Okay. So hindi totoo rin yung overdose ka raw sa sobra o kaya ma-over ka naman sa sobrang pag-inom mo ng tubig. Baka daw malunod yung yung sistema mo. Hindi totoo yun, no? Well, in general, hindi totoo yun. Pero we have to take it in the context in the elderly, yung sobrang may edad. In those patients na elderly, yes, may fluid restriction yon. Kasi may ibang mga organs na involved, like your heart. Yung concept na sumobrang daming inom ng tubig na lulunod, that's for patients na may ibang karamdaman, tulad ng congestive heart failure, or yung may mga kidney failure na talaga. But for the general public, let's say mga 20s, 30s, 40s na may kidney stones, no, drink all the water you want. I mean, all the water you can. In general, it's safe to drink lots of water talaga. Yung kidney stones ba, Doc? Paano pumapasok yan? Paano nabubuo sa kidney? At saka nasa ang parte siya ng kidney? Nasa loob ng kidneys mo? Oo. Okay. If you would allow me to share my screen para imapakita ko din sa inyo yung itsura ng kidney. So, if you can see my screen, you have left kidney, right kidney. It's connected to a tube-like structure called the ureter, and then connected to our bladder or pantog, your urinary bladder, and goes out through your urethra, be it sa male or sa female. Okay. If we zoom in to our kidney, so, meron tayong tinatawag, ito ang part ng kidney natin na gumagawa talaga ng ihi. I won't go again into the medical jargon, but try to imagine this part, your renal medulla, it will produce your urine. And then it will excrete it out into the collecting system. Ito ang tinatawag na renal calyx, and then this is your renal pelvis. And it will drain down into the ureter papunta sa pantog. Now, crystallization will start here, no? And then, ang crystallization, yes, ang crystallization, it will start microscopic. Eventually, if you have low water intake, hindi mo na flush out ang system parate. So, you have high salt intake. So, ang theory dyan is may yung super saturation. Dahan-dahan mamumuo ang crystals. Kapag may nagsimula, no? Pag may nagsimulang mamuo na crystal, it will attract more crystals and dahan-dahan siyang lalaki. It can grow in any part of your calyx. Okay? Nakadikit yan siya initially. Tapos pwede din siyang malaglag. Sorry? At yun yung minsan na ilalabas nila, no? Na kristal. Yes. So kaya lang, ang sakit nun, kung gagaskas pa yan sa ureter. Yes. So, ang kidney stones, it can stay dormant, no? It can be asymptomatic, walang nararamdaman. Hindi mo alam na may kidney stone ka pala. Kasi dito lang siya sa calyx na muo. Ang pinaka-issue natin is, number 1, pwede siyang lumaki. Or number 2, pwede siyang malaglag into the ureter. Kapag nalaglag siya into the ureter, ang description niyan, it is as painful as giving birth. Oh, talaga? As painful as childbirth. Kaya pala dito yung iba, parang napapaluhod daw kapag umiihi. Yes. Sa sakit, oo. Oo. Kapag ang bato nahulog into the ureter, it is so painful na ang patient talaga, the patient will need emergency room consult. Kasi kailangan talaga siya lagyan ng IV pain reliever. No? Pag nalaglag yung bato na yan at naipit into the ureter, dito kasi nauso yung size does not matter. Why? Because the ureter, the diameter is only approximately 0.5 centimeters. So anything beyond 0.5 centimeters, pwedeng magbara. Kung tutuusin, at 0.5, parang butil ng bigas. So ganun kaliit, it will cause severe pain. Again, kidney stones that are floating, sometimes wala kang nararamdaman. Baka kasi may magsabi, Dok, may kakilala ako na may kidney stones, walang nararamdaman. Eh ako, sabi mo 0.5 lang, ba't ganun? Sobrang sakit.
chances are nahulog yun sa ureter at nagbara, kaya ka nagkaroon ng severe pain. So again, issue natin, kapag ang kidney stone na pabayaan, pwedeng lumaki. So the danger with the kidney stone that's growing, that's increasing in size, eventually it may consume the entire kidney. Tutubuan ka ng isang napakalaking bato in the entirety of the kidney that's now called a staghorn stone, which will necessitate surgery. So habang maliit sana ang kidney stones, better talaga sanang kita natin kaagad, maremedyohan natin kaagad to avoid major surgeries. So bukod doon sa pag-inom ng maraming tubig, may mga gamot ba na dapat inumin para mailabas o matunaw itong mga kidney stones na ito? Yes, that's a very good question. No? So apart from a high fluid intake, apart from good dietary control, so when I say good dietary control, pasensya na, iwas po tayo sa laman loob. Okay? Kapaitan! Yes. Bopis! Iwasan natin. Dinuguan! Kahit anong pagkain na narinig nyo sa mga nakakatanda sa atin na sinabihan ka na nakaka-gout yan. Yun yung mga pagkain na kailangang iwasan natin. So, laman loob, beer, okay? With regards high protein intake, animal meat. So that's your pork and your beef. You have to regulate it. Hindi pwedeng puro pork, puro beef ang kinakain natin. And then, you have to try to avoid yung isang planggana ng munggo. No? So, may mga pasyente ako na ang paborito munggo. Sasabihin ko, pwede ka naman kumain ng munggo. Wag lang yung isang buong... Isang bandehado. Oo, ikaw lang mag-isang kakain. So, again, water intake, dietary modifications, and then we're going to talk about medications. So, yes, there are medications to try to dissolve these stones. Mind you, not all stones can be dissolved by medicine. Oh no, talaga to? Okay? There are stones na pwedeng ma-dissolve. And with that, we offer, especially if wala kang nararamdaman, no? Walang masakit. So, walang emergency. Nakita lang natin na may stone ka sa kidneys mo na lumulutang, it's not causing you any pain whatsoever. Let's try medications. So, sometimes the medication will work kasi nga, it can be dissolved lalo na mga uric acid stone, but there are also calcium stones that may not get dissolved with medications. So, we go to our next treatment modality. Huh? So, our next treatment modality, apart from medications, ay tinatawag kami na shockwave. Okay? Lithotripsy ba yun? Yes, your shockwave lithotripsy. Ang kinagandahan ng shockwave lithotripsy, it is an outpatient procedure. It is non-surgical, meaning walang hiwa, hindi ka bubuksan. I will just actually show you what it looks like para lang na makita ninyo kung ano ang ginagawa sa shockwave lithotripsy. Pag hindi na nag-work yung gamot, isa shockwave na, oo. How about sambong, Doc? Nakakatulong ba yun para matunaw yung mga bato? Sambong is a very good medication. No? So, I always encourage my patients kasi nga may notion na ang Western medicine, we don't believe in herbal medication. No. Sambong kasi is a herbal medication with lots of study, and those studies were actually done here in the Philippines by UPPGH. They have a lot of publications with sambong that it really helps dissolve stone. Na-mention ko kanina, uric acid stone, madaling ma-dissolve with some medication. With calcium stones, mahirap siya ma-dissolve with your medications. Lately, some of the studies have been showing sambong is even effective in dissolving calcium-containing stones. So, we're very happy with sambong. We really like to give sambong for stone dissolution. But of course, all medications have limitations. And and part of those limitations are it depends on the size of the stone. And it depends if the patient is in pain. If in pain na kasi siya, we try not to give medications. We want to give an immediate treatment to relieve the pain right away.
And of course, if it is causing obstruction to the kidney. When we say obstruction, nagkakaroon ng dilation to the kidney, we need immediate treatment. Hindi kaya ng medications yon. So, going back to shockwave lithotripsy, no, or ESWL, I'll share to you ano ang ginagawa natin sa shockwave. So, in shockwave, it is an outpatient procedure wherein the patient is going to be placed on mild sedation. When you say mild sedation, very arousable, konting tapik lang, gigising sila kaagad. Ipapahiga namin siya sa isang ganitong machine. And then, through X-ray and ultrasound, we're gonna look for the stone. And by means of shock wave, sound wave, we're gonna blast the stone to fragment it para, yes, mababasag siya para mailabas mo siya spontaneously. So, lalabas siya dun sa iyong ureter. Yes. Hindi ba masakit yun, Doc? Well, you may have some pain, yes. During the shockwave procedure, tulog ka naman. So during the shockwave procedure, hindi siya masakit. Habang lumalabas yung bato, yes, you may have some discomfort. But ang notion dito, with shockwave kasi, binasag mo na to smaller fragments yung bato. So chances are lesser degree of pain habang lumalabas yung bato. Kasi mas maliit na basag na siya eh. So lalabas siya habang nasa operating table pa, yung pasyente. No. Hindi yung, No. pagising na lang siya? Shockwave natin siya. Oo. Habang nagsha-shockwave, nababasag yun, dahan-dahan magti-trickle down yung stones. So pagkagising niya, usually pagkagising niya, yung unang ihi niya, mapapansin niya, ay, may mga bato akong nailabas. So maganda ang shockwave. It can offer an immediate relief of the discomfort. It can offer an immediate release of the obstruction. And it's outpatient. And it's a very safe procedure. Yes. It's a very safe procedure as long as you don't have active infection and of course if you're not pregnant. At saka wala nang hiwa-hiwa, di ba? Walang hiwa. Hindi ka matatakot sa hiwa-hiwa. Walang instrumentong pinasok sa katawan mo. Okay. Pero sabi mo nga, Doc, hindi naman lahat isa shockwave. Depende sa laki ng kanilang bato. Ano yung pinakamalaking bato na nakita mo, Doc, sa kidney? It can, pinakamaliit, usapan muna natin. Sige, pinakamaliit. I have patients who have very small stones, 0.3. Pero pero yung na-experience nila na pain was severe. Oh, talaga? 0.3 lang pero severe na yung pain na naramdaman. Kasi bumara. Kasi bumara. There are other diseases that can cause na yung tinatawag natin na chronic kidney disease apart from kidney stones. Yun, medyo ibang field yon and ibang reasons nun. But kung bato lang kasi, very avoidable. I mean, it's very treatable. So, kayang-kaya sanang ma-avoid ang dialysis if kidney stones lang ang cause. Pero yung bang kidney stones, Doc, nakikita ba yan sa ordinaryong urinalysis lang? It may. There are some clues. So, some clues in your urinalysis is blood in the urine. Tinatawag natin na microscopic hematuria. Dok, clear naman yung ihi ko, malinaw. Ano sinasabi ng dugo sa ihi? Okay. In your urinalysis, may nakikita tayong RBC or red blood cells. So that can be a clue na may bato sa ihi. Especially if the patient will come into your clinic na, Dok, may masakit sa tagiliran ko. Tapos nagpa-urinalysis ako, sabi wala daw akong UTI, pero may dugo yung ihi ko. That can be a clue for kidney stones. So our next diagnostic tool is a simple ultrasound. Chances are you can find an ultrasound anywhere. Ultrasound is very common here in the Philippines. You can have it requested to check your kidneys and your bladder to check for kidney stones. So one of our mainstay diagnostic modality for kidney stones is an ultrasound. So pwede kang basta mag-walk-in sa isang diagnostic center, Doc, at i-request yung ultrasound or kailangan may doktor na magre-request niyan para sa'yo? More often than not, the diagnostic center will request for a request from a doctor. Okay. So hindi pwede pa ultrasound ng kidney. Kasi duda ako eh. You can actually go to any doctor and tell them, Doc, may tatay ko kasi or nanay ko kasi nagka-kidney stones. Gusto ko sanang ma-check din ako. That's a very good attitude, no? Kasi kidney stones also has a genetic predisposition. Ibig sabihin, namamana, nasa lahi.
So that's a very good trait. I really appreciate those patients wherein magsasabi, Doc, mama ko at 40 years old may kidney stones. Ako 40 na ako ngayon. Wala naman akong nararamdaman, pero pwede ba akong maghingi ng request for ultrasound? Oh, that's very good. That's a very good trait. Okay. Paano naman, Doc, kung kunyari, nagkaroon ka na ng kidney stones, tapos umulit na naman. Bakit yun? Kunyari, nagpa-ESL na. Pero ito na naman, nabuo na naman yung kanyang kidney stones. Okay. So, again, the reason for stone formation is water intake, food, and then your genetic predisposition. Nagkaroon ka ng 1 centimeter stone, na shockwave natin, na ilabas mo, na flush out natin. 1 month later, nag-ultrasound tayo, very happy tayo, wala ka ng bato. And then down the road, bumalik na naman yung low water intake, bumalik na naman yung mga party, especially kapag may fiesta, or Christmas, no? Daming handa, na puro daming handa. Pork beef. Aminin natin, depende kung saan kayo sa Pilipinas, pero ang Pilipino, ang sarap kumain. Oo, no? Totoo yan. And then, yes, once you're a stone former, there's always a risk for you to develop new stones. It's not hindi yun, eto ba yung bato ko dati na nailabas ko na, bumalik? No. Nailabas mo na yon. It's just that gumawa ka lang uli. gumawa ng bago. So when we say diet modification, sadly, this has to be a lifetime diet modification. You really have to change your lifestyle. No? High water intake and your dietary modifications, it has to be continuous. Pero may kinalaman ba yung, kunyari calcium stone former ka, may kinalaman ba yung pagkain mo ng mga dairy products o pag-inom ng milk sa pagde-develop ng calcium stones doon sa iyong kidney? Not really. No? Okay. Pag sinabihan natin na calcium stone ang meron ka, it doesn't mean na bawal ka na ng calcium. No. You're actually recommended to, there's an actual recommendation on the amount of calcium that your body needs. Actually, if you reduce your calcium, chances are you're actually going to develop kidney stones, calcium stones. No, baliktad siya. Talaga? You are supposed to maintain a normal amount of calcium in your body. Yes, if nagkaroon ka ng excessive calcium intake, usually this happens to people who take calcium supplements. No? Take note, ang recommendation for your calcium supplements, usually 500 milligrams lang yan once a day. But there are those na parang gusto nila three tablets ininom na, yes, that is a risk factor. Too much calcium supplements. But if you develop kidney stones, it doesn't mean bawal ka na sa dairy, bawal ka na sa milk, no. We still recommend that you take the normal amount of calcium that your body is supposed to be taking daily. Okay. So, yung mga indikasyon na posibleng meron kang kidney stones na nararamdaman mo, yung ang pain sa pag-ihi, yung bang nabanggit mo kanina, Doc, yung pain sa tagiliran, kasama ba yan? Yes. So, that's a good question. No? Na-skip ko nga pala yun. So, the symptoms na pwedeng maramdaman ng isang patient na may bato. Number one is, Doc, biglang may dugo yung ihi ko. Okay? So, blood in the urine. Next, pain sa tagiliran, flank pain. Sudden, sometimes severe flank pain. Yung iba, from 0 to 10, sabi nila 5, yung iba 9. No? So, variable yung degree or severity of pain. Pero prominent siya either left or right side, pero ang alam ng pasyente nasa tagiliran siya, flank area. Tapos minsan ang description is, Dok, parang siyang gumagapang papunta sa harap sa may singit ko. Okay? Yun yung description nila. Kapag ang bato ay nalaglag into the ureter, yun yung nararamdaman nila. Na parang it's creeping down papunta sa may singit area. Yun yung sensation ng isang patient na may kidney stone na nahulog into the ureter. So, 1, blood in the urine. 2, flank pain or pain sa tagiliran. Those are the 2 most common symptoms na meron ang isang pasyente na may kidney stone or stone na nahulog into the ureter. Okay. Ngayon, kung hindi ka sigurado na wala naman yung mga simptomas na yan na nararamdaman mo, pero pwede ka bang uminom ng sambong? Just to make sure na may maifa-flush out ka na pwedeng na-form na stone sa iyong kidney. Or kahit na wala naman stones, pero
Pwede ba You just want to gamitin? take some. Oo, pwede bang gamitin na parang everyday, supplement? Not really as a supplement, but of course, there are some, uso kasi yan here in the Philippines, gumagawa ng sambong tea. Lalo na kung nasa labas lang ng bahay mo, may dahon ng sambong. Na, yung iba, naglalaga. Yes, it's okay. Okay. But when we say na take sambong to prevent stone formation, no, not to that extent. I would rather tell you na just have high water intake to prevent stone formation. I will not suggest na mag-herbal supplement ka ng sambong to prevent stone formation now. Not to that extent. But if nakaugalian ninyo na nagsasambong tea, sure, that's okay. Okay. Dok, ngayon, yung ating mga tagapakinig at tagapanood, baka gusto kang bisitahin, magkonsulta sa'yo. Saan ka ba pwede nilang pupuntahan, Dok? Dalawang clinics ko na. One is in Manila Med and another one is in St. Luke's, Quezon City. You can drop by in Manila Med MWF. I'm there usually 10 in the morning. In St. Luke's, Quezon City, I'm there in the afternoon, 1 p.m. to 3 p.m. Okay. Doc, thank you so much at maraming salamat din sa Philippine Urological Association sa pagpapakilala sa amin sa iyo. Napakaganda nitong ating pinag-usapan at napakalinaw ng ating naunawaan tungkol sa kidney stones. Doc, maraming salamat. Thank you also. Thank you for having me. I hope I was able to help you. Yes, Dr. John Mark Garcia, isa pong urology surgeon. Doc, thank you so much. Bye! Bye! Radyo Klinika sa DWIZ. DWIZ. Radyo Klinika sa DWIZ. Magandang gabi mga kaibigan. Welcome po dito sa Radyo Klinika sa DWIZ. Ako po si Maru Pakati Sarne. Ngayong gabi, ituloy po natin yung pinag-usapan natin tungkol sa diabetes. Kasi dapat talaga himay-himayin natin yan. Marami tayong dapat matutunan tungkol po dito sa pagtaas ng asukal sa dugo. At syempre, ang Master of Public Health, wala po iba, kundi si Dr. Lilia Conejos. Doc, magandang gabi sa'yo. Hi, good evening ulit, Maru. Yes. Tuloy na lang natin to dahil napakahaba at masyadong komplikado talaga itong topic na ito at ang hirap discuss. Kaya balikan muna natin yung paano malalaman kung ito ay may diabetes. Yung doon tayo natapos muling segment natin. Yes. Sabi nga dito noong unang panahon tinitikman daw ng mga doktor yung Oh my God! Talaga? Hindi na natin ba yun? yan ngayon. Siguro before 20th century pa yan or ewan ko kung kailan yan. Matamis ba talaga ang ihi ng ano? Yes, kasi diba lumalabas talaga sa urine kaya nga nagpapasok. Oh my gosh, oo. Sa urine, diba? And kung pwede ko nga lang i-discuss lahat about it, gagawin ko. Yung sabi ko kanina, diba, where we left off, last time, huwag lang lalampas ng 200, pero hanggat maaari, huwag tayo aabot ng 200 dun sa random plasma glucose o random blood sugar natin any time of the day. Kaya ito yung before dinner pinapagawa. Pagka nagmo-monitoring. Dahil sa mahal ng strips, sabi ko nga every other day, pero same day. Kukuha ka ng fasting before breakfast, tapos before dinner. Same day, hindi magkakaibang araw. Kung pwede, pagka nag-umpisa pa lang tayo ng gamutan, every other day. Pero kung kaya mo namang mag-test every day, much better. And there's a proper way nga pala of taking your blood sugar. Alam mo kasi hindi natin pwedeng gamitin yung iba nasasaktan Kasi kaya hindi na-advise na dito sa tip ng fingers kukunan. Sa sides. Kasi mas malapit ang nerve endings, mas manipis ang balat dito sa sides. Okay. At medyo lalima na kasi kailangan mag-flow mag-isa o tumulo mag-isa yung dugo at huwag mo i-squeeze. Kasi fluids na sumasama doon, hindi na accurate ang reading ng blood sugar mo. Ay, okay. Yung patient ko, na sinabi ko sa'yo na 3 decades ko pasyente, sabi yung apo sa akin, normal. Nagtataka ko, pagdating sa clinic, 200 ang blood sugar niya, pero yung monitoring sa bahay palaging 100, ganyan. Akala nga nag-high ko pa.
Mali yung pagkuha niya ng blood sugar. May tamang paraan pala. Hanggang sa dumating yung point na siyang ina-avoid ko nang gawain doon sa mga elderly ko, yung mag-insulin. Wala akong magagawa eh. Parang, kailangan sa gilid, pagkatapos hayaan mo tumulo yung parang hindi dugo, masyadong i-press, yung naglalagay, kasi iba nilalagyan nilang alcohol. So, nakaka-apekto rin yun? Wag. Dry cotton lang. Bago ka mag-prick, pwede mo linisin ng alcohol. Tapos, let it dry first. Tapos, dry cotton. At saka mo pa lang siya tutusupin. Tapos, hayaan mo mag-flow mag-isa yung blood para mas maganda yung ating, mas accurate pagka ganun. Paano yung needle, Doc? Pwede bang gamitin mo uli yun? Kunyari ngayon, ginamit mo the following day? Kailangan isang use lang. Or kung ikaw lang naman wala namang sharing pero hindi namin ina-advise. Naapektuhan ba yung pagkuha ng blood sugar, yung measurement? Kung kunyari paulit-ulit ka sa isang needle? Hindi naman, kaya lang for sanitary reasons, alam mo na yon. At saka yung iba naman, sabi nga hanggang makurol na. Hindi mo naka-insulin. Dapat kasi, di ba, disposable din yun. Single use lang din yung mga needles. Hanggang hindi daw umaano hanggang hindi pumuporol. Hanggang hindi umaaray. Sige lang sa gamit. Kasi, ang mahal ang mahal talaga. Naiintindihan ko yung mga patients. Kaya, ayun. Tapos na tayo dyan. Punta na tayo dun sa aking favorite na topic, yung A1C. HbA1c, yan. Ito yung average blood sugar natin for the past 3 months. Paano natin masasabi na ikaw ay may diabetes or wala? Dito hindi ka pwedeng magsinungaling Dito nagkakahulihan Dati ito yung sinasabi namin gold standard Kaya lang, hindi mo naman siya pwedeng kunin every month. Kasi ito nga every 3 months, ito na yung sugar mo na naka-attach dun sa hemoglobin. Parang napakalaki ng role, di ba, ng hemoglobin sa atin, kahit sa hypertension. Kasi, di ba, siya nga yung nag-carrying na part ng ating dugo. Tapos, diyan din kumakabit yung ating sugar sa hemoglobin na yan. Kaya pagka mineasure yan, hindi mo maikakaila. Kasi iba nagdadaya Yes. Nagsusumong ibang pasyente sa akin. Ako, doktora, pag pupunta sa klinik ko, mga ilang araw magda-diet yan. Kaya ito normal. Sasabihin sa akin ganon. Pag yung A1C na, hindi ka pwedeng magsinungaling. Yes. Hindi ka pwedeng magsinungaling. Kasi, yan, kahit wala ka sa klinik, kahit sabihin mo sa akin, doktora, ito lang ang blood sugar ko. Syempre, you will take them for their word Iba hindi nagsasabi ng totoo, iba naman nagsasabi ng totoo. Yeah. Fine with me. Sabi ko, sino ba niloko nila? Ako, para sa akin ba yan? Hindi ba para sa kanila rin? Kaya nga ako mahigpit sa mga pasyente ko Tapos, yung A1C na yan, hindi ka pwedeng magloko dyan kasi average yan nung 3 months blood sugar mo, whether fasting or postprandial, yung pag nakakain ka na. Tapos, doon na tayo sa number 8. Ito na yung nakakatakot, yung mga complications. Na sinasabi mga bahagi ng katawan na apektado ng diabetes. Oo nga Parang hindi ba pare-pareho din doon sa hypertension na portion. Kaya lang iba lang yung ating drawing, yung ating picture. Yung mata, sabi ko nga, yung diabetic retinopathy. Tapos pwede ka rin magka-stroke. Akala kasi nila pagka-hypertensive lang ang nagkakaroon may hypertension lang nagkaka-stroke. Pero affected rin ang brain natin pagka sobrang taas ang blood sugar kasi nga ang lapot ng dugo natin. Tapos, yung kidneys natin, yung diabetic nephropathy, ang tawag dyan, yung nagkakaroon ng end-stage renal disease. Kaya, gusto ko na monitor din yung kanilang renal function. Medyo pricey, dapat nga every month pero ginagawa ko na lang every 3 months kasi ang mahal ng complete blood chemistry. Hindi naman lahat can afford that. Yes, diba? totoo. Kahit ang senior citizen discount pa yung iba, paano yung mga hindi pa senior citizen? Tapos, yung heart, pwede ka rin magka-heart attack or pwede ka magka-heart failure pagka long-standing na yung diabetes mo. At ito yung ating nerves. Yung pamamanhid, yung neuropathy na tinatawag,
na-damage yung ating mga pakiramdam. Kaya walang pakiramdam yung mga, hindi lamang hindi lamang sa paa, pati yung kamay natin. Kaya iba, pati kamay napuputol Meron nga kami dati, yung dati naming yaya sa States, alam mo, paat kamay niya napupol. Tapos eventually to die. Kasi nagdadialysis. Sayang. Mahirap Yun ang mga malungkot doon sa mga may diabetes. Yes. Sabi ko nga ang hirap. Talagang ang hirap nitong may sakit. Sabi nga ni the late Susan Roses, bawal magkasakit. Kasi mahal talagang magkasakit. Totoo. At saka mahirap magkasakit. Hindi lang para doon sa mismo pasyente, kundi maging doon sa kanyang pamilya. Di ba, Dok? Oo, syempre. Lalo na kung nagda-dialysis. Ang hirap nung dadalhin mo, tapos yung mag-iipon kayo ng pera para maipa-dialysis. Meron akong friend, nasa States to doing dialysis, doon nagka-heart attack, pag-MI. Nag-aantay siya ng donor, nakapila siya. Hindi na nakapagpa-transplant. During dialysis, nag-MI. Heart attack. Yun ang problema. O, doon na tayo sa susunod na slide. Palungkot itong slide natin. Oh my goodness. Yung sinasabi ko sa'yo, Maru, yung heart na may fats, yung mga kakahinat na ng hindi kontroladong diabetes. Nakikita mo ba yan? Yes, oo. Tapos na tayo dun sa sabi ko nga palungkot. Tapos na tayo bahagi ng katawan na apektado ng diabetes. Na tayo. So, nandito na tayo. Ayan. Yan yung yung mga epekto. Nakakalungkot pagka dumating ka sa ganyan. Yung sabi ko nga, okay lang kung bigla yung pagkamatay, di ba? Hindi dadating ka dito, tinan mo itsura pag naka-stroke sang katerbang tubo, naka-intubate ka, naka-NGT ka, syempre, unconscious ka comatose ka, kaya lahat ng tubo nakakabit sa'yo sang katerba yan. At lahat ng nakakabit na yan, gumagana yan per ora. Ang bayad dyan per ora. Hindi per day per ora, pati oxygen consumption. Yung nabubulag, sabi nga natin, yung retinopathy, yung napuputulan ng paa. O diba? Yun ang pinakamasaklap. Yung nababypass. Ito yung heart na sinasabi ko. Kita mo yan? Fats, diba? Oo. Ikaw, kung may pera ka, pwede. Yan. Pero milyon-milyon na ngayon ang gagastusin mo. And the dialysis. Oo. Asukal ng dugo para makaiwas sa komplikasyon, less than 7. Actually, 6 ang gusto namin. 6 diba? Sa ADA, American Diabetes Association, 6.50. 6.5. Pero kami 6. Binaba namin sa 6. Kasi mayroong clinical practice guidelines for Filipinos. Hindi tayo pwedeng sumabay sa mga Europeans. Or sa mga nasa Amerika. Iba yung build ng katawan nila. Iba yung build ng katawan natin. Iba yung kanilang diet. Iba rin yung diet natin. Kahit nga sa Asia, magkakaiba pa rin tayo ng diet. Diba? Yung genetic makeup ng katawan natin, may mga slow metabolizers. So, hindi tayo po pwedeng sa 7. Kasi sa kanila, kaya sila ganyan. Dahil doon sa mga health insurance, as much as possible, they don't like to give yung mga ganyan. Kaya mataas yung kanilang binibigay na average na blood sugar. Tapos next natin, anong paraan? Ito na yung pinakamaganda, prevention. Sabi nga, prevention, an ounce of prevention is better than a pound of cure, di ba? Ano mga paraan para makaiwas sa mga komplikasyon ng diabetes? Ito na yung sinasabi ko sa'yo, nabihirang bata na ngayon na nakikita mo na naglalaro sa kalye. Walang physical activity. Hindi mo naman kailangan pumunta sa gym at tumili ng treadmill. Kahit sabi ko nga, brisk walking, mamaya explain natin yung about brisk walking, kung paano masasabi mo na nakapag-brisk walking ka. Tapos yung proper diet. Nakikita mo to, mamaya pag-uusapan natin yung pinggang Pinoy. Kita mo yung portion ng rice, yan lang yung rice. Yung kalahati ng pinggan mo is more of vegetables.
Diba? Nakikita mo yan? Yes. Tapos yung protein mo, ito white meat pa ito ng chicken. Chicken breast yan. As much as possible, mas nire-recommend namin is fish. Pwedeng fish or kung kayang iwasan ng red meat, siguro once a month na lang. Dati inaalaw ko pa once a week pero ngayon once a month na lang kasi ang hirap talagang magpababa ng ng cholesterol. Tapos syempre check up regularly sa doktor, hindi magkukonsulta hindi sa radyo, hindi sa TV. Kasi hindi ka naman nakikita ng Kailangan ng physical. Oo. Kailangan. Tapos yung Pwede na naman face-to-face ngayon. Huwag mag-self-medicate. I have nothing against herbal medicines, kaya lang, hindi nga natin alam kung ano epekto nito sa iba't ibang parte ng katawan natin. Baka bumababa nga yung blood sugar mo, sinisira naman pala nito yung kidneys mo. O kaya yung liver mo. Kaya, yun ang aming drawback sa paggamit ng mga herbal, lalo na yung mga multi-component. Buti sana kasi, hindi ba may mga halamang gamot, may TradMed dati na program ng DWIZ. Itong halamang gamot lang yung in-endorse nila kasi nagkaroon ng clinical trials yon. Kaya yun ang in-endorse nila during the time of Lavier. Si Dr. Lavier. Wala na rin si Dr. ngayon, kaya parang nawala na rin yung TradMed. Actually, it's a combination of Eastern and Western medicine. Nandun na kami sana sa acupressure and acupuncture pero hindi na namin natuloy yung program. Kasi wala nang gusto mag-push about it. So, yung medications, huwag kayo bibili sa butika at magtatanong sa pharmacist or yung mga clerk ng, ang tawag dito, yung mga nagtitinda sa mga leading drugstores, hindi po sila doktor para doon kayo magtanong kung ano yung magandang gamot na pwede ninyong inumin. Kasi lahat naman ng gamot sa diabetes at hypertension ay prescription drugs. Yeah. Hindi ka pwede bumili ng gamot na yan kung wala kang reseta ng doktor. At parang awa nyo na, huwag niyong papalitan at titipirin yung sarili nyo. Kasi, kaya yung binibigay sa inyo, inireseta sa inyo, yun yung makakabuti sa inyo, safe para sa kidneys ninyo, sa liver ninyo, sa iba't ibang parte ng katawan nyo na maaaring madagdagan pa yung damage because of your condition. Kaya pipiliing mabuti yung gamot na ibinibigay sa inyo ng mga doktor. Okay. So, yun nga. Kailangan maging masumurin at mabait na pasyente. O, yan yung sinasabi kong pinggang Pinoy, Maru, na matagal nang naming ipinagdidiktikan sa mga tao. Pero wala namang nakikinig. Alam mo yun, ang first time pa rin ng treatment natin is lifestyle change. Yung mga pagkain na nakain natin, yung physical activity. Tapos, and eating with family, the family that eats together, yun ang problema ang bonding natin pagkain Kaya may isang family, alam mo lahat sila, mataas ang triglycerides. Pare-parang kinakain na matataba. Puro karne. Oh, yes. Puro may preservatives. Kaya nga. Mga processed food. Tapos hindi mo napapansin, napaparami ka ng kain kasi nakaharap ka sa gadget mo rin, di ba? Nanonood ka habang ikaw kumakain. Oo. Tapos yung daily servings natin, next is a physical activity and eating with a family. Ito, yung daily servings, whole grains, yung mga bread, beans, legumes, nuts, and seeds. Yung iba kasi ang maling conception, yung nuts nakakataas daw ng uric acid, which is not true. Pero source yan ng protein. Isang magandang source ng protein ng ating whole grains. Ayan yung mga wheat bread. Pero alam mo, mas na-observe ko, I would rather have my patient eat half cup of rice than eat bread. Kasi sa bread, ang dami ng nakasama dyan Aside from the carbohydrate na galing sa flour, may lard or butter or whatever sugar, may iba pang nakadagdag. Kaya sabi ko, buti pa mag-rice na lang kayo, half cup ng rice kung kaya. At kung hindi kaya ng rice, may nutritional drink na equivalent na siya sa 1 meal. Hindi ko na ibabanggit yung brand kasi ayoko magbanggit ng brand. Kahit sa mga gamot, ayoko magsasabi ng brand ng gamot.
Tapos yung fruits, unfortunately, hindi lahat ng fruits pwede sa may diabetes. Oo. Yung mga fruits lang na allowed, tinan mo wala yung banana dyan. Lalo mong saging na saba. Ang isang saging na saba is equivalent to 1 cup of rice. Talaga? Ganon siya ka-heavy. Ang mas gusto namin root crops kasi mababa ang glycemic index ng root crops. Yung mga kamote. Di ba maraming klase ang kamote? Yung yellow, meron ng violet, may orange pa, imported yung galing Taiwan. Yung cassava is root crop also. Yung gabi or taro sa English. Yan, root crops yan. Tapos yung potato. Mababa kasi glycemic index niyan. Yung saging na mga latunda, lakatan, ganyan, mataas din ang glycemic. Hindi rin mataas eh. Grapes. Yung grapes, isa pa yan. So number 1 na binabawal. Yung mangga. Hindi pwede isang pisngi? Isang pisngi lang. Okay. Sa isang araw. Oo. Yung oranges, Doc, orange, tsaka mga suha. Pwede ba yan? Siguro 2 slices ng suha sa orange, pwede ba siguro yung maliit lang. Huwag pongkan ha, sobrang tamis eh. Naku, favorite ko yan. Ano ba yan? Lahat na lang. Vegetables, yan ang pinaka-safe. Green leaf vegetables. Tapos, daily servings, nakikita mo to yung olive oil ang nire-recommend nila. Recommended nila. Tapos yung fish, seafood, kasi naman pag sumobra ka ng kain ng crabs at saka prawns, uric acid naman ang tataas sa'yo. Sa pagdating sa uric acid, yung mga deep sea fish, mataas pala uric acid yan, yung tuna, mackerel, salmon, sarapan naman sorry. Tapos palit ng palit ang serving. Eggs, dairy products, diary nakalagay dito, dairy products yan. Cheese, poultry, and yogurt. Weekly yan, in moderate. Weekly lang. At pinakakonte, susme. Alam mo ba yung matchbox na size ng meat? Ay, naku. Ganun lang kalit. Gusto ko na mag-walk out, Doc. Oo nga eh. Parang sabi nga nila, hanggang dito lang yon. Hindi daw dadating. Kaya nga eh. Ano ba yan? Ganun yung size. Oo. And sweets, alam mo na. Ayan, nakita mo ice cream. Oh my goodness. Umiyak na ako, Doc. Pero pwede pa dark chocolates. Ganon. Di ba may sugar din yun, Doc? Meron din, pero very minimal. At recommended siya lalo na para dun sa mataas ang uric acid. Okay. Kaya lahat ng fruits at saka na natin pag-usapan at nakabala tayo lalo. Eto pa, ayan, nakikita mo, ayan. Yan ang gustong pagkain na isang diabetic. Use olive oils and nuts, avoid butter, aray ko. Butter, margarine, and other vegetable oils. Tapos karamihan dito, puro vegetables. Talagang half ng plate mo, puro green vegetables. Grains, ayan, pwede ka nang mamili. Food grains, legumes, every day. Every day you can have a serving of that. Yung food, 3 to 4 servings per day. Hindi pwedeng lahat yung isang plate na yung kakainin. Okay. A little of wine and nuts. Pag sinabing wine, red wine pero matamis din kasi galing siya sa grapes. Ang nire-recommend ng mga cardio is brandy. 1 jigger of brandy. Walang beer, hindi kasama yun. Tapos, yung protein natin, less beef, kasi red meat yun, tsaka yung pork, red meat. Pwede kasing substitute egg, protein source yan, cheese in moderation kasi medyo maalat din. Opt for fish and shellfish often. Kaya lang shellfish nga natin, ang problema naman, mataas naman ng uric acid. Skip this processed food, ayan na. Sugary and beverages, salt, salty foods, and salty seasonings. Alam mo, lately, may bagong labas na yung pinakabago sa mga gamot sa diabetes. Ang tawag dito, SGLT2 inhibitors. Yes. Ang bawal na bawal doon yung salty food kasi nakita nila, na-discover nila na pagpasok ng sodium sa blood vessel mo, sumasabay ang sugar. Ang sugar? Hirap na magpababa ng blood sugar yung kumakain ng maalat.
Na-discover nila yan, nasa proximal tubule ng ating kidneys, doon nagte-take action siya. Ini-inhibit nito yung pagpasok ng sugar doon. Yun ang action ng bagong gamot na ito, yung SGLT2 inhibitors. Ito yung mga gliflozin. Maraming klase yan. At yan yung patok na patok doon sa, yung pinakita ko sa inyo na in-attendant ko, yung World Congress on Insulin Resistance and Heart in Diabetes. So, yan, virtual convention yan, internationally. Talagang yung SGLT2 inhibitor ang superstar. Iihi niyan yung excess sugar mo lalabas sa urine mo. Yun nga lang, mas prone to infection yung mga females kahit yung mga at saka tuwing magpapa-urinalysis ka, talagang makikita mo kung gaano karami sugar sa urine mo, +4, +3. Pagka naka-SGLT2 inhibitor ka. Pero siyang diuretic din at the same. Kaya for those with congestive heart failure, yung mga ganon, at saka may renal disease, wag lang, chronic kidney disease is still okay, pero yung end-stage renal disease, hindi na rin talaga pwedeng habulin. Pero maganda siya sa kidneys. At nakaka-control din ng hypertension. Kaya yun ang latest, yung mga SGLT2 inhibitors. Maganda siya talaga. Okay. Marami siyang... Oo. Sayang, eto na naman tayo. Kapos na naman tayo sa oras. Pero ituloy pa rin natin to, ha, Doc? Sa susunod na pagsasayang papawid na Radyo Klinika. Sa slide number 13 tayo nag-stop. Yes. Wastong pagkain ng isang may diabetes. So kung gusto ka nilang makita, Doc, magpatingin sa'yo, saan ka ba pwedeng puntahan? Ipapabigay ko lang yung link. Mag-online consult lang. Kasi hindi naman lahat nandito. Nasa Malabon kasi yung Okay. Sige. Basta hanapin nyo sa FB, Dr. Lilia Conejos. Lilia Cipriano Conejos. Ayan. Doc, maraming salamat. Thank you so much. Sabihin mo naman na sa susunod, baka akala nila I have something here. Sabihin mo, this is out of for free. Ang tawag dito. Out of love. Service. Dahil mahal po niya kayo. Mga kababayan natin Pilipino. Mahal kayo ni Dr. Lilia Conejos. Tapos na po muna pansamantala ang programang Radyo Klinika sa DWIZ na naihatid bilang serbisyong publiko hanggang sa susunod. Tayo po muling magkarinigan sa programang Radyo Klinika sa DWIZ.